na yung motor! Nanamog na yung motor! Napakaganda mo naman lakas makaakit. Para kang angel na umaawit sa langit. Aabutin kita. Gusto mo may mong tuna? Bago mo lang ang iyong lisanin. Hindi ko namuot bago ko biglang palayasin. Para maba... Higit nyo girls! Para mo gwapo! Na mahal mo ako. Higit ninyo girls! Huwag mo kihi! Pag-iligon mo ninyo! Tapos biyaan! I'm broken again. Higit nyo girls! Para mo kayo motor! Mantahol na ulo bro! Karburador! Wah! Asa na sila? Mga mamayutay sa tumang gabi. Isa kanto maglaray kay Did sa Manila. Higit nyo girls! Huwag mangga! Kay Mingo! Huwag saging banana! Siya wala na! Wala na!